Hello, magandang araw guys. Welcome back ulit sa ating channel. Ilocano galing. So, ito naman tayong product. Ito, ARMSCOR. ARMSCOR ni VALDEZ TV. Bullpup natin. Papabullpup niya kayo yung ARMSCOR niya. Kasi mahaba. Yan. So, Parikoy, ito na yung ano mo, ARMSCOR mo. Yan. Tirahin ko na, baka tirahin pa ng iba. What? Bro, what are you talking about, man? Yeah. So, tabayaran nyo guys yung gawa natin dito sa bullpup ni VALDEZ. Shout out sa team ng VALDEZ TV. Shout out sa inyo mga parekoy. So yun, stay tuned guys. Gawa tayo ng trigger muna. Trigger extension niya. So nilagyan ko na ng ano, susuotan ng trigger niya. So stay tuned. Yan. Ito yung bat niya. Ito yung airgun. Nakagawa na tayo ng ano, trigger extension. Ito yung gagawin nating bat. Yan yung layout ng ano, bat niya. So papatabas tayo guys kay Boss Jansen. Shout out Boss Jansen. Yan, tatabas ulit. Sige guys, stay tuned.
VALDEZ TV. Sabi na yung ano niya, yung bat niya. Okay. Saka natin kasa. Labitin natin. Yun. So, design na natin yung bat. Yan. Kaya na natin. Meron ng guhit
24 hours later. Yun, hello guys. So, natapos na natin itong kay J. Valdez. J. Valdez TV. Shout out kay J. Valdez. Sa grupo niya. Ito nalakay yung ano mo. Bullpup mo na ARMSCOR. ARMSCOR mo na binulpup natin. Yan, tapos na. Mahugan ito kawin. Kaya natin yung putok. Walang hangin. Yan. So, natapos na natin. Isa na namang project ang natapos. Yan. Kay J. Valdez TV. Shout out. Yan. So, salamat ulit sa panonood. Sa next video na naman guys. Tayo magkita-kita. Yan. Tapos na naman itong isang project. Bullpup na ARMSCOR.